Ibinahagi ni TESDA Pangasinan Provincial Director Emily Q. Tesoro na sa halos 100% o 99.53% ng na-implementa programa sa mga enrolled scholar ng ahensya sa lalawigan. Sa percentage ng ating enrolled, 99.53% ang implemented programs natin. When lahat naman ho meron lang kaming hindi na-implement na it's on diploma. Meron lang kasing inaayos na compliance. They need to comply some requirements. Gayunpaman, bumaba ang alokasyon ng scholarship fund ng TESDA Pangasinan noong 2022 dahilan upang bumaba rin ang bilang ng mga scholar nito. Anya, nasa 12,819 ang enrolled scholar noong nakarang taon ng 2022, mas bababa kumpara sa 15,000 enrolled scholar ng taong 2021. Kasi yung scholarship natin noong 2021 mas malaki. It's 313 million. Then, ang ibinigay lang noong 2022, it's 277 million. So, may decrease talaga siya. Talagang main reason nito is because of the decrease in scholarship funds na na-allocate sa Pangasinan. Samantala, magtatatag ang TESDA Pangasinan ng Salt Industry Board sa layuning matulungan, maitaguyod ang industriya ng asin sa nasabing lalawigan. Ang Industry Board na ito ay bubuuin ng iba't ibang ahensya ng pamahalaan, kabilang ang TESDA, Department of Labor and Employment or DOLE, Department of Trade Industry or DTI, at Department of Education or DepEd. Kabilang din sa bubuo ng Industry Board ang workers group, eksperto, implementors at techbook. TESDA is only one member lang siya. Marami yan na kasama ang education or the academe, then some experts, yung employment sector, dapat isasama din natin dyan. National government agencies, that's we recommend sana kasama ang Department of Labor at saka DTI dito. Aside from TESDA. Yes. Then, yung employment, yung organization, yung sa mga implementers or the TVR, the techbook, kasama din dyan. Ang nasabing Industry Board ang siya magrerekomenda ng kinakailangang competency standards para sa produksyon ng asin. Progreso nito hanggang sa pag-market ng produkto. Kapag nagkaroon ng competency standard, maaari nang ma-integrate ang salt industry sa training ng TESDA. Kung magkakaroon na ho tayo ng pag may na-create na tayo competency standard, then from there, we will create curriculums, mga curricula. Doon tayo magbibigay ng allocation, subject to approval pa rin. Kung wala mang allocation, sir, we will try our best na makipag-partner with our LGUs para ma-implement kaagad itong mga programs natin. Inaasahan na mga abutin ng 6 na buwan ang pagbuo ng competency standard ng Salt Industry Board upang tuloy ng maisama ang industriya ng asin sa Technical Vocational Education Training o TVET ng TESDA. Para sa Pilipinas kong mahal, J. Miguel Mendoza, SMNI News, North Luzon.